1, 2, 3, let's go! Hi guys! Welcome back to my channel. As of now, nandito tayo sa labas ng accommodation. Accommodation namin, yes po, may pa-accommodation yung company namin. So, ganun nila kami kamahal. For today's video, guys, bibigyan ko kayo ng tips kung paano magiging successful yung interview or kung paano mas mabilis matatanggap sa trabaho na ina-applyan nyo. Siyempre guys, bilang isang HR, yes po, HR po ako, graduate po ako ng Business Administration, major in Human Resources, and nag-take din po ako ng examination, certification pala, Certified Human Resources Association. Kaya lang, yung certificate ko, hindi ko pa siya nakukuha kasi nga, dahil nga sa pandemic, ayun, hindi pa siya na i-deliver sa akin. Pero guys, na nakapasa po ako sa exam na yon. And kung gusto niya mag-exam, meron sila online. Pwede kayo mag-inquire doon. 1.5 ata yung bayad noon. Basta 1.5 ata. Basta nakalimutan ko kung magkano yung bayad noon. Then, mag-exam kayo. Madali lang siya. Once na nakapasa kayo, mag-email sila sa inyo. Ayun guys, bilang isang HR din, hindi ko 'to sinasabi sa inyo nang hindi ko na experience, na hindi ko ginagawa, or hindi ko 'to sinasabi sa inyo lang hindi ko alam. Hindi ako mag-share sa inyo ng video or ng mga tips na hindi ko naman alam. So ayun, almost 2 years na po akong HR after ko graduate, naging HR na po ako. Na-assign ako. Siyempre, may iba't ibang facet yung HR, di ba? So, na-assign na po ako sa recruitment. Siyempre, bilang isang interviewer, alam ko yung mga advantage at disadvantage kapag nag-interview. Ayun, guys. Perfect to sa mga graduating student or sa mga job seeker. And sana itong video na to makatulong to at i-apply nyo to sa sarili nyo. Lalo na kapag mag-a-apply kayo ng trabaho. Siyempre guys, hindi ganun kadali. Kahit na graduate tayo, kahit na honor student tayo, cum laude or sub cum laude, whatever it is, hindi ganun kadali maghanap ng trabaho. Hindi ganun bihira lang yung sinuswerte na matatanggap agad sa trabaho. Yung isang interview lang, pasado na agad. Yung iba, tinatawagan pa, nag-aantay pa sila ng ilang weeks, ilang days, bago tawagan ulit para sa another set ng interview. Yung iba naman, as in, unlucky talaga na hindi agad-agad natatanggap sa trabaho. May mga reasons kasi guys kung bakit hindi tayo natatanggap sa trabaho. Siyempre, unang-una pagdating sa interview. So, number one tips pagdating sa interview, dress properly. Pag sinabing dress properly, hindi naman kailangan na naka-Amerikana. Yung ano lang, well-groomed ka lang, yung magmumukha ka naman talagang applicant, yung naka-skirt, naka-dress, or yung skirt natin dapat hindi masyadong maiksi, girls ha. Kasi parang hindi naman siya magandang tignan kapag sobrang ikli ng skirt natin tapos sobrang sikit pa. And dapat yung damit natin naka-plancha. Basta maayos ka tignan. Ibig sabihin kasi kapag maayos ka tignan, naka-ready ka sa set ng interview na yun. Pagdating naman sa mga boys, pwedeng polo shirt or bawal, basta wag lang kayo magti-t-shirt during interview. Ayun, kasi hindi siya proper tignan. Then, number 2 tips ay show up in the office 20 minutes to 30 minutes before the interview. Syempre guys, kapag dumating kayo sa event place or sa interview place or sa office ng mas maaga, mas magandang para sa akin bilang isang HRI, excited tong applicant natin. Excited na in at the same way, ready siya, alam niya yung gagawin niya. Hindi naman tsaka, di ba guys, kapag mas maaga tayo sa interview, mas maaga tayo sa
interview sa set, ganun, makakapag-ready pa tayo, makakapag-aral pa tayo. Unlike kapag nalate tayo, disadvantage na agad yun bilang isang HR. Kasi ibig sabihin, interview pa nga lang, nalate ka na. What if pa kapag na-hire ka na, diba? And everyday ka nalate. So, ayun. Arrive prepared. Pag sinabing arrive prepared, syempre guys, ako bilang isang nag-apply din ng trabaho, hindi ako umattend ng interview kapag hindi ako prepared. Pag sinabing prepared, kailangan alam ko yung mga sasabihin ko. Nagpa-practice ako, guys. Gabi pa lang nagpa-practice ako. Inaaral ko yung background ng company. Syempre, guys, kailangan mong alamin kung ano ba yung anong klaseng company yung ina-applyan mo. And anong klaseng trabaho yung ina-applyan mo, kailangan alam mo yung job description nun. Kailangan alam mo yung duties and responsibilities nun. Huwag kang pupunta sa interview nang wala kang kaalam-alam, guys. Promise, hindi ka matatanggap. Syempre, guys, bilang isang HR, kapag, ayun guys, bilang isang HR, once na tinanong namin kayo, do you have any idea about the company? Do you have any idea about the position you are applying for? Syempre, dapat masasagot nyo yun. Kasi once na hindi nyo nasagot yun, ibig sabihin, hindi kayo interesado sa company namin or hindi kayo interesado sa position na ina-applyan ninyo. So, next ay, great the interviewer. Syempre guys, di ba, mas ano yun, plus point yun kapag halimbawa pinapunta na kayo sa conference room, tinawag na kayo, syempre mag good morning, good afternoon, or basta i-greet yung interviewer para ano, syempre sign of respect na din yun. Huwag nyo na antayin na sila pa or yung interviewer pa yung maunang mag-greet sa inyo. Next tip ay have a conversation. When you say have a conversation, have a conversation, guys. Hindi dapat tayo isang tanong, isang sagot. Dapat meron tayong explanation. Syempre, dapat ma-elaborate natin yung sarili natin kay interviewer. Next ay, be concise and to the point. Pag sinabing be concise and to the point, huwag tayong paligoy-ligoy sa sagot natin. Halimbawa, bakit ito yung gusto mong trabaho? Bakit dito ka nag-apply sa company namin? Dapat straight to the point tayo, hindi yung ang dami-dami pa nating sinasabi. So, mas malilito or mas maguguluhan. Mas nakaka-boring kasi interviewin yung mga ganung tao na dapat ano lang tayo. Be concise and to the point. Para isang sabi mo lang or isang word lang, alam na agad ni HR yung ibig mong sabihin. Next, guys, be confident when answering a question. Syempre guys, alam naman natin na hindi naman tayo perfect pagdating sa grammar, pagdating sa English. Okay lang na magtagalog tayo pagdating sa interview as long as na iintindihan tayo or na ipapakita natin sa HR or sa interviewer yung ibig nating sabihin. Dapat confident tayo kasi syempre guys, kapag confident tayo sa sinasabi natin, kung paano tayo sumagot sa isang question ni HR, mas maganda yon, plus point yon pagdating sa interviewer. Based on experience na din. Make the interviewer believe every word you say. Syempre guys, kapag confident tayo, syempre mas madaling maniniwala si interviewer, mas bibilib sa'yo yung interviewer kasi sabi niya, ay, ang galing naman nito sumagot, ang galing naman itong mag-explain ng ganito, ganyan. Ganun dapat. Next guys, pinaka-importante at pinaka- gusto ko kapag nag-i-interview ako, always smile and make an eye-to-eye contact. Syempre guys, ito yung pinaka-importante para sa akin. Bilang isang HR, gusto ko kapag nag-i-interview ako, nakatingin siya sa akin. Syempre guys, kapag nakatingin sa'yo or nakikipag eye-to-eye contact ka, mas kapanipaniwala yung sinasabi niyo. Minsan kasi naranasan ko na nag-i-interview ako kung saan-saan tumitingin, gano'n. Tapos, hindi man lang tumitingin sa akin. So, paano ako maniniwala? Paano ako mako-convince na totoo yung sinasabi mo? So, dapat guys, lagi tayong nakasmile.
And lagi tayo nakikipag eye to eye contact. Promise guys, worth it yung pagkikipag eye to eye contact. Ilang minutes lang naman yun. Kung nahihiya kayo, akayanin nyo. Huwag kayong yung tingin ng tingin sa paligid. Oh, syempre guys, nasa harap mo yung kausap mo. Dapat sa harapan ka titingin. Hindi kung saan saan. Last tip natin guys, always ask for a question. Halimbawa, tapos na interview. Pwede kang mag-ask ng question anong background ng company nila or anong mga benefits or wag nyo munang itatanong yung salary guys kasi parang negative na yun para sa akin bilang isa HR. So syempre nag-apply ka ng trabaho para sa salary. So hindi dapat ganun. Mag-apply ka sa trabaho dahil gusto mo yung trabaho mo. Kaya mong gampanan yung trabaho mo. Wag ka mag-apply sa isang position na salary lang yung habol mo guys kasi kapag salary lang yung habol mo sa isang position, promise guys, hindi ka mag-grow. Hindi mo magagampanan ng maayos yung trabaho mo. So, ayun guys, sana may natutunan kayo sa video na to. Next video, another tips naman during interview. Paano tayo sasagot sa question and answer ni HR. And sana mapanood nyo yun and sana matutunan nyo itong video na to. And meron palang nagpapa-shoutout sa akin. Ayun guys, meron akong Benamano. First time na may nagpa-shoutout sa akin kaya nakakakilig, nakakatuwa. Wait lang. Ito siya. Shoutout kay The Wardrobe Shop. Wardrobe Shop. Thank you. Thank you po kasi nagpa-shoutout kayo sa akin. So first time to. At sana po sumuporta pa din po kayo sa akin. Ayun lang guys. Thank you for watching. 1, 2, 3, let's go!